Yan guys, so maliligo ako. Oy! Tawid pa ako. Larong amoy. Alarm amo! Ay kabayo, kuki. Ay, ang butil. Kuki, alarm amo. Yan o. Ay, tumatawid ako. Diyos. Ay, ay, salamat. Ay, kumbaga sa ano, ladya. Ay, anto. Gapulare ba ito? Ayan, guys! Naliligo na kami. Hello, guys! Say hi! Nandito na kami, ayo! Uy, ang ganda o, ang linaw ng tubig. Ayan. Oo. Akin? Akin naman, ante man langoy, Mars? Ay, magano. Nye? Diba kay kasi, ay, yan na naman. Ayan o. Ikaw talaga. Ako may sana gusto taray talaga. Yung mga ba? Wala ka gusto. May akos, jalabat na, jalabat. Ah. Oh, ang linaw ng tubig oh. Nakikita nyo sa ilalim mo. Yan. Ah. Pwedeng mandugdug ng alirog. Walang alirog dito. Walang suso. Hindi, yung video lang. Ang kapilod ko. Hindi ako nakapag-live. Sayang, tinutulong kayo ng palud. Kalante. Oh, ay, sa kumari mo sarap. Nakakatakot. Doon ang maagos doon. Ayaw kong kumanto doon. Bako iagos ako doon. Yakos na katao. Napalay video. Magigigit ko na tayo. Lagi. Hindi na may bundok din. Ah? Oh, ayun yung bundok ko. Oh. Hindi, kayo pumunta pa ang Yun. Bali-bali. Wala ka sa mga Switzerland. Ireland. Dito ako. Norland. Agi. Ay, buo. Kinaalarong dyan masoy. Yan o. Yan guys, ang gandang magtagpisaw. Ayun o, maagos doon ay banda. Nakakatakot doon pumunta. Ganda dito mga guys, ang linaw ng tubig. Oh, malinis na malinis ang tubig.
Sayang Yiyi yun na hindi kayo nakapunta dito. Ang linaw ng tubig. Ang sarap maligo. Oh, ang tuwin ko na mga ka. Wala na kakala ko. Ang labong pag-iwan na mo. Hindi ka Ah. kasi ano